Hello guys, it's me again, Faith, and welcome to my channel! So ayun guys, yung video natin ngayon, sasamahan nyo lang ako mag-ayos. Lalabas tayo mamaya. So, habang nag-aayos ako, magkwentuhan tayo, tapos may i-share din ako, hindi ko alam kung nakaka-good vibes, nakaka-bad vibes, ganun. Ano kasi, di ba, alam naman ng lahat na yung about sa coronavirus, ganyan. This dito sa Japan, affected na din kasi madami ditong affected, more than 800 na. At yung 700 doon, galing dun sa cruise ship. So, ayun. So, madami na. Tapos, nag-declare na ang Japan na isasalado muna yung mga school para maiwasan yung pagkakahawa or maiwasan para syempre ma-spread pa, lalo na sa mga bata. So, ang Japan, clean-nose na nila yung mga school dito. Nakalagay sa mga site, makikita mo sa TV, mapapanood mo sa TV, spring ganyan. Break to prevent the spread of COVID-19. Sa pagbabasa ko ng mga news, syempre naririnig ko, nakikita ko sa TV, nababasa ko. Nung mga ni-research ko, nag-research din ako, pinagsama-sama ko siya. Wait lang, gagamit ako nito, ito yung UV essence na sunscreen. Ayan, pinagsama-sama ko siya, guys. Tapos, with screenshot yun, ng mga pinagmulan. Tapos, nag-share din ako ng konting kwento na yung about sa Olympic, kasi diba, dito gaganapin yung Olympic, sa July gaganapin yun. Kaso, itong ang Japan, nai-stress na kung itutuloy ba, kung ipopostpone ba. Kasi nga, sobrang bilis nung pagkalat ng virus dito. So, ayun, nilagay ko dun. Sinama ko dun sa in-upload ko, dun sa pinost ko nung isang gabi, na nag-viral nga. Nagkaroon siya ng 7,400 at hanggang ngayon patuloy pa din yung pag-share. So ang dami, 'di ba? Ang daming naging aware. Ang daming nakabasa ng mga nangyayari dito sa Japan. Na lahat naman 'yon ay totoo dahil may mga source nga ako, pati ako. Nakikita ko, nalalaman ko. Miski ako affected din dahil nagkakaubusan ng mga wala na dito mabibilang mask, mga tissue ganun. So in-upload ko 'yon, pinagsama-sama ko lahat 'yon. Tapos nung pag-upload ko, hindi ko naman alam na magba-viral siya ng ganun. Pagkagising ko lang, bigla pagtingin ko, ay, ang daming nag-share, ang daming nagtatag, ganun. Hanggang ngayon, padami ng padami. Ito, oh. Kita ba? Ayan, ganyan siya kadami na yung share niya ngayon. Nasa 7,400. Kumbaga, tapos nababasa ko doon sa mga comment na may yung mga yung mga nagko-comment dito, tinatag nila yung mga kamag-anak nila, yung mga kaibigan nila, ganyan. Ingat kayo dyan, ganun. Tapos yung mga nagko-comment back, totoo, sinasabi niya, oo, dito nga sa amin, nagkakaubusan na ng mga tissue, ng mga mask, wala nang mabilang, ganun. So talagang sabi pa ng iba, wala nang school, wala nang pass-through yung mga anak nila, ganun. So totoo. Miski sila, wala man lang nag-comment na, oy, fake news ka, nagpapakalat ka ng wala. Kasi lahat nung pinagmula nun, sa balita, sa TV, sa mga website ng So, totoo siya. Tapos, nagulat ako kasi kanina, pagkagising ko umaga, may nag-message sa akin. Sabi sa akin, ikaw, ganto ka. Ayoko na ipakita kasi yung buong message kasi masyado mahaba. Miski kayo, mababad trip lang. Sabi nga nung kaibigan ko, masyado daw akong mabait dun sa sinagot ko. Doon sa nireply ko sa nag-message sa akin dahil kung sa kanya daw, baka daw nasapak niya na yun. Pero parang kilala ko na kung sino siya eh. Kasi nag-siya. Doon sa post kong yun, may isa lang. Yung isang nag-viral, yung 7,000. Wala siyang react doon. Tapos yung isa kong post, may mga din. Yung updated na yung about doon sa nagsalita na yung Prime Minister. Nag-haha siya doon. Tapos niya, print screen niya yun na meron siyang reaction na haha. Ayan o. Oh. Ayan. Hindi kita eh. Nag-haha siya doon. Isinad niya sa akin. So ako, nakita ko. Nung isinad niya sa akin na ganito daw, daw bang problema ko, wag daw masyadong mataas ang tingin ko sa sarili ko. Ito, porket sa Japan ka nakatapak, masyado kang mataas tumingin sa sarili mo kung makapagsalita ka. Wala namang masama sa sinabi ko. Nag-ano lang ako, shinare ko lang kung ano mga nangyayari dito sa Japan. Kung makareact ka, parang
Japanese ka, naging Japayuki. Kumakariak ka parang Japanese ka, naging Japayuki, for sure. Ayun, yun yung masakit. Anong masama sa pagiging Japayuki? Ang ano kasi sa atin kasi sa Pilipinas, pag Japayuki ka, nagkatrabaho ka sa club, o ang tingin sa'yo, bayarang babae ka. Naku, kung alam nyo lang, hindi po ganun dito sa Japan. Ang mga babae dito sa Japan, entertainer o singer, pero hindi ka pwedeng basta yung bayaran ka, ilalabas ka. Hindi, kasi dito sa mga, ano dito sa mga club dito, may mga rules. Alam ko may mga rules, pero hindi kasi ako nakapagtrabaho sa ganun. Kunikwento lang sa akin ng mga naging kaibigan ko na ganyan na ibang-iba yung ano dito, yung mga club dito, kumpara sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, kasi masyadong pag-Japayuki, ang tingin sa'yo talaga, yung naku, ano ka, babayaran ka lang, kukunin ka na, ganito ka na. Hindi. Dito po, kung alam nyo lang, ang mga club, no touch. Hindi ka pwede basta-basta hipuan. Pwede ka magreklamo, pwede mo siyang ipapulis. So, ayun sa mga kwento ng aking mga kaibigan. So, ayun, parang ano, yung nanghuhusga, nakakagigil, di ba? Pero maganda naman yung sagot ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, ikaw magdasal ka para sumaya naman yung buhay mo. Sabi ko sa kanya, wala kang alam dahil wala ka dito. Kami ang wala kang alam sa sitwasyon dahil lahat naman ang sinabi ko, totoo lang. Hindi, wala kang alam, kaya ganun siguro yung nasasabi niya dahil wala nga siyang alam, dahil wala naman siya dito, kaya hindi niya alam yung nagiging sitwasyon namin dito. Which is sinabi ko lang naman yung totoo. So, ayun, mala siya. Sabi nga, i-post mo, sabi ng kaibigan ko, i-post mo yung message niya, pasikatin natin. Ako, bahala na si God sa kanya. Kaya ano, nadagdagan yung ano, ipagpe-pray kong tao. Ito, yung ginagamit kong pangkilay. Mura lang to, nabili ko lang to sa ano, Hakian Shop. Kumbaga, yung mga ano lang, yung Daiso, yung ganun, Daiso dito. Sabi ko nga, sa lahat ng nag-react, sa 7,000 na yun, wala man lang naghaha, o wala nagalit, wala akong makitang comment na nagalit sa akin. Yun lang, isa lang talaga yung nagalit sa akin na inano niya ako, yung minessage niya ako ng ganun. Feeling Japanese daw ako. Huwag daw ako mag-react. Sabi ko, ha? Feeling Japanese? Hindi ko lang masabi, hindi niya kasi ako kilala eh. Paano ako magpipiling Japanese? Tatlong taon na nga ako dito sa Japan, wala pa din akong alam sabihin, kundi hi. Ano pa ba? Hi. Yamete kudasai! Ay, nako. Naririnig ko lang yan. Be careful sa mga sasabihin nyo. Tapos, about naman sa sinabi ni ano, ng Prime Minister kagabi, about sa news, sinabi niya na ano, kasi diba, sarado na kasi dito yung mga ano eh, sarado na yung mga school na mga bata. So, yung mga nagtatrabaho, maaapektuhan din yung mga trabahador, lalo na sa amin, sa trabaho namin guys. Madami kasi doon mga single mom. Nakakapagtrabaho sila, dahil yung mga anak nila, pinapaalagaan nila sa mga school dito, yung mga maliliit na anak nila, iniiwan nila yun sa mga school. Para makapagtrabaho sila. So, ayun na nga. Isasarado na yung school. Paano sila makakapagtrabaho, di ba? So, ayun yung problema. So, ito gagamitin ko. Shade ang 120. Fit me. Lagay ko dito, konti. Ayun, yun, ano, nasa na tayo. Paano sila makakapagtrabaho kung wala silang paghahabili na ng anak? Kasi nga, ano na eh, close na. So, ayun. Ang naging ang naging sagot naman ng gobyerno doon, ang sabi ni ano, sabi ng Prime Minister Abe kagabi, yung mga maaapektuhan na trabahador, part-timer ka man or regular, sorry, bulol ako sa ayun. Part-timer ka man or regular ka sa trabaho, magkakaroon ng financial support sa mga hindi makakapasok sa trabaho. Sila na daw ang magbabayad. So, ang galing, di ba? Ang galing ng ano, ng Japan. Naisip nila yun. Tapos, sabi pa sa news kagabi, gagamitin na ng Japan yung emergency fund worth 240 billion yen. Laki. Yun yung gagamitin nila. Para ipambayad, para para magkaroon ng, ano, ng financial support yung mga maaapektuhan na hindi makakapasok dahil nga sa coronavirus na yan. Bawal daw muna yung mga malalaking event. Kasi, ang nakakalungkot, yun nga, ngayon kasi March, inom nga ako, no? Sorry ah. Ngayon ng March,
ano, inaasahang hello, ba't yung camera, guys? Ayun, naglagay lang ako ng concealer. Okay na. Tapos, ayun nga. Tapos, share ko lang din yung ano. Yung naging sitwasyon kagabi. Lumabas kami nung asawa ko. Kasi nga, diba, nagkakaubusan ng mga tissue, ng mga... Akala namin, kasi doon sa mga post, miski sa grocery, nawawala na ng pagkain. So, sabi ko sa asawa ko, labas tayo, tingnan natin, baka mamaya, magutom tayo, patay tayo, baka kami mamaya. Sabi ko, labas tayo, tingnan natin yung sitwasyon sa labas. Ito, ano to? Cheap fuel? Cheap fuel. Eh, hindi ko alam, basta yan. Polvo lang. Sabi ko, tingnan natin kung ano sitwasyon, baka kasi mamaya mag-panic buying na naman, tulad nung nakaraan, nag-panic buying, nagkaubusan ng tubig, ng pagkain, ng bigas, ng mga instant noodles, ganun. Lumabas kami ng asawa ko, pumunta kami sa Don Quixote. Tapos, yan, insert yung ano dyan, yung video. Nag-video din ako kagabi. So, okay naman. Pagdating ko, akala ko talaga ang ina-expect ko, wala ng tubig, wala ng pagkain. Okay naman yung pagkain, meron pa, normal pa din. Ganun pa din, may mga tubig pa, madami pa doon naka-display. Pero, ang wala, yung tissue. Tissue talaga. Tissue talaga. Sabi ko nga, nagkakaubusan ng tissue, buti na lang, Pinoy tayo. Sanay tayo sa tabo-tabo lang. Sila kasi, punas-punas lang yung ganun. Ayun, nagkaubusan. Tapos, ano, napkin, pati napkin, nagkaubusan yung mga sanitary napkin. Kumuha ako ng dalawa, nakakita ko ng dalawa pa. Kumuha ako, pero nung nasa counter na kami, hindi pala pwede, hindi pwedeng dalawa. Ito, egg lips. Hindi pwedeng dalawa, bawat isang tao, isang napkin lang daw dahil nga ayun nga nagkakaubusan. Pati napkin, kaya pala nagkakaubusan, nagkaroon pala ng fake news na mawawala na daw ng supply ng tissue, tsaka napkin dito sa Japan dahil nga sa coronavirus. Dahil daw yun daw mga tissue dito, galing sa China, na hindi na daw magpapadala ang mga China. Ayun nga, mga China, madami. Ayun nga, hindi na daw magpapadala kasi nga, nagsasarado na yung mga factory sa China. So, ayun, nag-panic buying lahat. Nagkaubusan na talaga. May mga clips ako nakita talagang sa mga Costco. Grabe, grabe talaga bumili yung mga hapon. As in, talagang ang dami. Ayun, yun yung inalala nila na baka mawalan na ng supply. Tapos, may nagsalita na din na anon. Meron din akong nabasa na site na naglabas din sila ng statement na fake news lang pala yun. Totoo na nagkakaubusan ng tissue, wala na talaga. Nakita ko, yung mga kaibigan ko, gano'n, nakita nila kasi naghahanap sila, wala din sila makita. So, totoo, nagkakaubusan na ng tissue, pero ang hindi totoo, mauubusan ng supply. Dahil, sabi doon sa nabasa ko, 99% ng mga tissue dito sa Japan, made in Japan. So, imposible daw na maubusan ng supply kasi 1% lang pala ang galing sa China. Ayun. So, ayun na nga. Gamitin ko to. Ito, favorite. Alin ba? Ito na lang. From Egg Lips. Number 7. Ito, sobrang ano to, sobrang grabe. Nung trinay ko, yung pinuno ko yung ito, tsaka ito. Sobra, ang dami niyang ano, kaya konti lang. Mga ano lang. Ayan. Okay na yan, ganun. Tapos na po tayo. Ito na yun. Na ano din siya sa ngipin. Sobra. Ayan oh, nakita niyo tatlong tuldok lang. Kasi ayun, dami. Ayan lang, wala na. Kasi normal, ano lang naman, normal day lang naman. Hindi naman kailangan ng heavy makeup. Tsaka, hindi ako marunong mag-makeup. So, ayun guys, tapos na. Nakapag-ayos na ako ng buhok. Medyo ginulo ko lang ng konti. Ayoko kasi nung masyadong tuwid na tuwid. Ayan. So, antayin ko lang asawa ko. Alis na kami mamaya. So, ayun guys. Bye! Thank you for watching. And don't forget to like and subscribe. At, yun. Huwag nyo kakalimutan na huwag maging judgmental. Sige na. Bye-bye! Bye-bye!